Alright, what is up guys? What is up? Once again, this is Yaz Motovlog. So, pauwi tayo ulit ngayon ng Capiz. At hindi tayo nakapag-vlog kaninang papunta kasi sobrang lakas ng ulan. Yun, so tinanggal ko yung aking camera kanina. At tinanggal ko yung aking camera at naligo tayo sa ulan. Actually, basa pa nga yung sapatos ko hanggang ngayon. Pero ayos lang. So nandito na tayo sa highway at pwede na tayo dito magwalwal, no? Pero yung safe lang na pagwalwal, no? Yung kaya lang natin. Huwag na tayong mag-over pa sa lagpas sa ating kakayanan, no? Yung sabi nga nila it's not about a bike, it's about the skill of the rider. Yan, marami ang pauwi. Masarap siguro maglaro. Dami truck. Taon ko lang malalaman dito. Slow down lang tayo, slow down. Dami pa ng pulis dun. Kala ko paparahin nila tayo. Daming truck.
Nice, nice.
Alright guys, so nandito na tayo sa boundary ng Capiz at Aklan, no? So ngayon nakapasok na tayo sa teritoryo ng Capiz. So ayun guys, update ko na lang kayo mamaya kapag nasa Roa City na tayo. Ayun, what is up guys. So medyo madilim-dilim na at nandito na tayo sa Roa City, Capiz. Ayan, so dito ko na rin puputulin yung ating videos. May aso. So once again, thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. This is Shaz Motovlog. Goodbye.